Hello everyone! Welcome back sa aking channel. Guys, for today's video, ang ipapakita ko naman sa inyo guys kung paano ang paglagay ng applique sa wedding gown. So, kahit sa anong klaseng gown guys na may applique, kailangan nating patungan lagi yung fabric natin sa taas ng soft tool or American tool. So, ang ginamit ko kasi guys sa baba, ito ay American tool. So, kailangan American tool din ang ipapatong ko dito sa taas para hindi siya lumayo. Ngayon guys, ang applique na sinasabi or ang applique lace ay cut out na lace na ididikit natin isa-isa sa top or sa body. So, ayan ang itsura guys pag nakatabas na yung applique. Pero pag hindi pa siya nakatabas, eh ganito pa siya, buo pa siyang tela. So, ayan, isa-isahin mo yan ng cut out. So, kailangan dyan ang tiyaga. So guys, so yan ang itsura ng buo pa at ito na rin ang itsura noong tabas na. So ito, ganito pa talaga yung itsura niyan. So ayan, kaya ko hindi muna binuo bago pinakita sa inyo. So ito ay vacant pa, wala pang nakalagay. So ito ay ilalagay natin kung saan siya pupurma. Hahanapin lang natin yung tamang posisyon guys na magiging akma doon sa mga spaces. So ito naikabit ko na yan guys. So ayan ang itsura. Ang tawag sa lace na to guys ay 3D lace na may mga stones na siya. So hindi ko na kailangan mag beadworks kasi ay may nakakabit na. At ang halaga nito sa Divisoria guys is 1,500 sa 168. So ito ay binili ko last August nung nagpunta akong Maynila. So ang design ng gown ay may pagka V-shape yung harap. So, ayan. Itong portion na to guys, na ikabit ko na yan. Pero kung may mapapansin kayo mga nakapin, hindi pa yan nakakabit. Kasi tinitingnan ko kayong tamang posisyon. So, ayan. May mga nakahiwalay pa. Ngayon, ang ipapakita ko naman sa inyo kung paano ang tamang pagkabit ng applique na lace sa body. Unang-una guys, kailangan natin ang beads needle. So, ito ay napakaliit na karayom. Kung mapapansin nyo, ayan, napakaliit na karayom na mahaba. So, ito ay pang beads talaga. So, ayan. Yan ang kailangan natin. Ngayon, sa pagkabit naman ng applique, ito lahat, guys, gilid. Lahat yan. Lahat ng gilid na yan, ididikit natin sa tool. So, ito yung paglagay. Ganito yung procedure. Kailangan guys yung distance para maganda ay mga 1/8 to 3/16 lang. So ito, kailangan wag tumagos sa lining. Kailangan nakabuka pa rin siya. Hindi siya dapat tumagos doon sa loob. Tapos ang pagkabit naman guys, kailangan hidden. So ayan, kailangan hindi nakikita yung tahi sa labas. So naka-hidden siya. Lalabas kung baga saan siya pumasok, doon lang din siya lalabas. So, parang ganyan. Halimbawa, yan. Para hindi makita yung tahi sa ibabaw, ito siya, dito mo rin siya itatapat, tapos lalabas ka lang ulit ng mga 3/16. So, ganyan. Papasundan natin guys, lahat ng edges na yan, iikutin natin lahat yan ng tahi para masarado katulad ng ganito. So, ito guys ay mga nakatahi na kung mapapansin nyo. Yan. So, ito guys, pinakita ko lang kung paano ang pagkabit ng applique lace. So, may mga beads din. Depende sa design ng gown. So, ito kasi ay lace. At dahil nga ang lace niya ay 3D lace, ginawa ko siyang applique. May mga lace guys na hindi mo na kailangan gupit-gupitin, diretso tahi na sa katawan. So, kasama na siya sa tabas. Pwede mo na siyang idiretso. Ito kasi guys, hindi siya pwedeng idiretso kasi ayan maraming agwat. So, ayan. Malalaki yung agwat ng lace. So, kailangan talaga siya guys ika-cut out para mahanapan natin siya ng pupurmahan. So, katulad nito. Off-shoulder yung design. So, ayan. Hindi siya makikita na may tool. So, ganyan. Ayan. Ang pagkabit guys nito ay kailangan mahaba ang iyong pasensya dahil ito ay napaka-boring na trabaho. So, dati noong may shop ako,
nang hindi pa nag-asawa yung aking bunso. Hello, Abigail Pam. Shout out sa iyo and to my son-in-law, Michael Pam. Nung hindi pa nag-asawa guys si Abby, ang kanyang trabaho lagi sa shop kasi partner kaming dalawa. Kaya ang pangalan ng aking shop dati is Abby's Boutique kasi sa kanya nakapangalan yung aming shop. So, ang kanyang trabaho ay ang paglalagay ng beads at saka paglalagay ng mga applique. So, ito, mga ganito. Ito yung mga nilalagay niya, guys. So, matyaga siya sa ganito. Ako naman, sa pananahi lang talaga ako dati. Kumbaga, tuka-tuka kami dalawa. Eh, dahil nga nag-asawa na siya at napunta na siya sa ibang bansa, eh, naiwan sa akin lahat. So, ito naman, eh, alam ko naman talaga tong trabaho na to. Kumbaga, tinuruan ko lang din sa paano diskarte. Dahil nga, magaling talaga yung anak ko mag-isip ng mga para-paraan, eh, magaling siya sa diskarte sa paglalagay ng beads at saka applique. So, ganito lang guys, ang pagkakabit. Kailangan, hindi siya nakikita. Yung tahi, kumbaga, kung ano yung itsura, ayan, walang nakikitang tahi. Kailangan nakahidin yung tahi. So, kailangan katulad dito guys, ayan, pumasok siya dito, ganyan. Kung saan siya pumasok, halos doon mo lang din siya ilalabas. So, ganyan. Parang ganun lang guys, para hindi makikita yung tahi sa labas. Parang wala lang, parang natural lang talaga siya. So, ganyan ang diskarte guys sa pagkabit ng applique. So, ayan, naitahi na natin. Tatapusin natin guys ito hanggang dito. Makikita ko sa inyo ang kabuuan. Mabilis lang din ito guys pagkasanay ka na. So, ganyan lang. Pag alam mo na yung paggawa. Pero ito naman, ang ginagawa ko sa paglalagay ng ganito, hindi buong araw ito lang ang ginagawa ko. Although medyo matagal pa ito matapos. Kasi buong damit yan, buong body. Yan, so marami pa. Kasi simula ko lang naman ito guys kagabi. So, ito pa lang naman yung nagagawa ko. Ayan. Habang nanonood ako ng balita, ito yung aking binabanatan kagabi. So, ganyan lang yan siya guys. Ito nga palang wedding gown na to guys, eh, regalo ko lang. Ito yung aking wedding gift sa ikakasal. So, abangan nyo guys kung sino yung magsusuot nito. Ito ay for December 18 wedding. So, titingnan nyo na lang guys yung mga updates. Kung maaalala nyo, mayroon akong mga ginawang entourage like bridesmaid, flower girl. Kasama yun dito. So, ito libre lang. So, hindi naman sa akin iba yung kakasal. So, abangan nyo na lang guys. So, ayan. At ipapakita ko sa inyo in the future pag nangyari ko to sa mga susunod na araw. Ipapakita ko sa inyo yung kabuuang itsura noong wedding gown pagka nangyari ko na lahat yung applique. So, ang pinakita ko lang muna sa inyo ngayon ay kung paano ang tamang pagkabit ng applique. Ganun na rin ang pagtatabas guys. Kasi ito, hindi pwedeng kakainin mo yung lace. So, kailangan pag nag-cut ka nito guys, ganyan. Ito lang talaga, itong gilid lang talaga yan. Susundan mo lahat yan. Hindi pwedeng kakainin mo yung sinuli kasi matatastas yan pagka nagupit mo pati yung lace. Kailangan hindi mo yan gugupitin. Ingatan mo talagang matahi. So, parang ganyan guys yung pagtatabas. Oh, ayan. So, ayan. Kailangan malinis. Wala yung tulang ang aalisin nyo dyan. Hindi pwedeng alisin lahat. Kasi pagka nakagatan lang yan. Ayan. So, ganyan guys, o yan. Pag nakagatan kasi yan guys na itong sinulid, itong tahi. Pag nakagatan yan, nagbubusbus na yan, so pangit na. So, kailangan maingat din ang pagkakat nito sa mga lace. So, kung makikita nyo, ayan, napaka-detailed. Kailangan malinis. Walang
nakalagpas na mga soft tool. So, isa-isahin ko yan guys dito ng pagkabit sa gown kung papaano. Hahanapin ko lang ang mga forma-forma niyan, katulad nito. So, kung saan siya babagay, kung halimbawang pa ganyan, titingnan na lang yan lahat ng ganyan. Kasi kailangan guys, walang bakante. So, pwedeng ganyan. Ayan, oh. Yan. Pwedeng ganito yung magiging forma. Yan. Basta kailangan mapuno ko ito. So, ipakita ko sa inyo sa mga susunod na araw yung kabuuhang itsura ng wedding gown. Thank you so much guys sa inyong pagsubaybay at sana nag-enjoy kayo sa aking pinakita for today. Have a great day and bye-bye!